Kumare, umayak man. Mare, Ay na, kumare, kumusta nga eh? umayat amare, tataka lang umay dito Kasi syempre, ako mare, umay kang pasyarin Wow! Barbaro tabado mamare, in fairness. Bagay ba, kumare? No? Ay naapo kumare, pasarabo ni kabagis ko kumare. Oh, Nakita mo nagpintas man taaritos mo, mare. Ang labagay mo. Imported kumare. Made from USA kumare. Ay, sana, ang labagay mo, mare. Siyempre ako mare. Ang pay agis usuot akyatehan ko nga bagay kumare. Nakita mo ang dadara ka pinpintas nga kumare. Pak na pak kumare. Ay, mantay, may kamara. Ay naapo kumare imayak. Kalagip ka, mare. Tasimang garod ni kabagis ko kumare. Ay, kasday? Inyo mayan kamot at ipasarabo na kumare. Pangraman namot kumare. Imported nga karabasa kumare from USA kumare. Talaga? Siyempre! Naimas ka no day ka dami-dami. kumare. Aguray ka kumare. Pangraman namot kumare. Tsokolate nga nagapudjay Amerika. Made from USA kumare. Kailangan talaga nga made from you. Siyempre, tapos ma-emphasize kumare nga special day tanga tsokolate kumare. Pumaya man. One of the best kay imasan ka no day tanga tsokolate kumare. Iso nga pangraman namot kumare. Thank you, ang arod, mare. Ay naapo kumare. Ay naapo kumare. Siyempre, napigsa ka kanyak nga kumare. Ay naapo, malipatan kaya kumare. No, dadagiti pagsayaatan. Thank you, ang arod, amare. Ay naapo kumare. No problem kumare. Basta sika kumare. Ay naapo, kanapigsa ka kanyak nga kumare. Ay naapo. Naging masaya. Ang garod, mare. Oo. Thank you, mare. Nagsyempre at na talaga. Ay naapo kumare. Friend ko. No problem kumare. Ay na kumare. Balitak ka na nga baka kanutiweteng kumare. Ay naapo, mare. Talaga nga sika. Awan ti makalusot kanyang nga damag ko, Ay mare. na, apo kumare. No kasta kapipintas nga damag, amumutan dito'y ayan tayo kumare. Napardas laga agwaras ti balita kumare. Apo, mare. Ti ko na, mare. Chismosa ka. Ay na, apo kumare, kanya kumangay. Nagkumaryanta kumare. Ay na, apo, ti damag ko kay 40,000 ka no kumare, ti inabak mo. Ayun, mare. Taupat nga kalumpit bayday. Ay na, apo kumare, talagang inarakop na katiswerte kumare. Ala, apo, mare. Sambalang mo. Ay na, apo kumare, swerte ko namki di. Ay na, nakaswerte kamutan kumare. Ay na, apo kumare, imayak ta adda ko mati umay ko ibaga kumare. Nga din, mare. Ay nang kababain mo't kumare. Ay na, apo ni kumare. Kasla bain mo, amare. Kasla tangad kumare. Nga din, mare. Kumare, ala pasensya ka. Nuni, ay na kumare, baka mabalin nga pabuludan akpay lang ti Gismil kumare. Gismil, kumare. Yung garod kumare, tani at dati paggasto kumare. Iso nga bumulod ako mati uray 10,000 lang kumare. Lang talaga, kumare. Gismil lang talaga, kumare. Ay naapo kumare, basit lang agatad di dyan ti inabak mo kumare. 10,000 lang kumare, bayadak mo ilang adagos kumare. Talaga lang, mare, ha. Gismil lang ko nampay. Ay na, sige ako mare. Napasensyakan, mare. Uray, gismil lang ako ng maring awam mo to, bus mo to. Amo mo to, di kwarta, nagbiit nga agtayab, adatatat, damdama awanon. Ay, Kasda lang sa ngaribo at 40,000, mare. Ay naapo kumare, sige bayadak mo ilang adagos kumare. Talaga nga adda lang ti paggastwa kumare. Ay naapo, mare, pasensyakan ta talaga nga awan. Naibos, mare, tadam garuti naggastan mi. Amumot din nakalaklaka nga maibos ti kwarta nga talaga. Ay Ay, naapo kumare. Madipay garud nga umyan iti and wallet, mare. Antay malang daytan kumare. Ay naapo kumare. Umay kapas pasarabuan. Iyal alikaka ka no dadagiti pagsayaatan kumare. Yun ni, siyak nga kumare,
Basit lang agatad data 10,000 nga bulbulo de kumare. Yung ay na. Taiyimot mo pa'y kumare. Ay na, imutan nakpay kumare. Ay na apaw. Bayadam, dagi nakagat mo ditoy. Di magasot da itoy. Nya, kumano ka man iti Mare? Ito baka mabasmutan ka?